Hi! Hello! So may panibago tayong dumating na LBC product para sa ito, te. Baka pa clearing. Ay, kailangan ko muna to. Ba't ang dami mong ano na hindi ko alam? Binigay nga lang to, hindi ko rin alam. Kanina lang din dumating, hindi ko nga alam eh. May bomba yan. Hindi, Kakaulo ni Sa siya. I thank you. Halika na, i-unbox na natin ito. It's a gift mula Edward kay... Ryan Fernando Merida Bating. Kulang daw ng documents. Yung Uy, si certificate. Meron na si Merida. Certificate? Oo, ako kumuha ko pa nga nagbayad eh. Saan yun nagbibigay? Sa kanya. Doon dapat sa bangko. Sa bangko nga. Sa bangko. certificate? Ay, okay. Isa pala tayo. Yung isang, yung isang boots na tapos yan sa animal print. Kaya ito. Outback, sa'yo. Ito yung sa akin. Saka ito, sa'yo rin to kasi meron ako nito eh. Ito yung gusto ko. This is what I want. Yan. Thank you, Ate Belkis! Hindi naman gagamit. Oo, iba-vlog natin ito eh. Masaya kagabi, ang ganda. Ang ganda. Ano? Ang laki. Stretchable. Ang laki naman Saka ito. ito isa sa ito. Kasi Na, sa Europe tour. Wala, mag-isip. oo. Naisawa. Wala, hindi kasha. Kasan. Wala pa nga, ikaw naman. Kasi meron pala laman sa loob. Napay palaban. Na! Parang hindi ko gusto. Si ate naman. Nag-ate agad. Ang laki. Ayoko. Hindi na masakit sa'yo, Ma'am Shio, kasi pointed. Hindi, meron ako nito. Tig-isa kami. What is zipper? Ano yun? Ay, sakin. Sus, kaya pala. Ang daming palaman. Yes, taray. Oh. Ay, Disney friends. Pang Europe tour Naluwag ka talaga. na pa ako dito, ha? Okay lang, kay Boots man. Oo. Tsada man. Oh, di ba? Maria, charang. Hindi na katong, Nicki Minaj nga kanta. McDonald. This one with a boom, say. May makapiright ako. Anaconda doon man. Taray, oh. Thank you, Ate Belkis. Portrait na yun. Ayan. Picture! Ay, yung isa dito nasa akin na yun. So, sa rin yan. I-try sana. Ay, gamay. Ang liit nito. So, sa akin to. Ay, hindi. Mas maliit yung paa mo sa akin. Portrait sa dito lang sa ano. Mas maliit yung paa mo kaysa sa akin. Ayan. Ito natin. Diba? Ay nga. Ito. So, isa, thank you, Ate Belkis ng China. Pwede ako nito yung mga hosting. Eh, ikaw man. O, diba, yan yung sa'yo, akin yung isa. Diba? Photoshoot na po siya, mga moms. Kita man isa. Ayan, pak. Yay! Diyan. Bet niya talaga mga ganyang heels. Ayaw niya masyado ring pointed na kasi ang bigat na ba. Thank you so much, Ate Belkis, Thank you for pa. this. Ito pa. Actually, meron pa nga raw siyang inaanong isang heels. Asan sa'yo? Kasi wala pa yung kay Brent. Meron na yan. Dinala namin sa Bacolod. Ang ganyan po. Ganda. Ito kay pero pag di niya gagamitin, If you want it. hihiramin natin. Di ba? Pag hindi niya gagamitin, di tayo hihiram. Rara. Thank you so much. Isa nilagtan mo ang... Sige, modeling, pak. Saan yung pinagyo? Masyado siya. Ito yung mga pangarap ng Jig na ayaw yung Lauren. Diba? Ayan na rin si Jigjag. May ne. Real mom yan ah. Kailan lagi siya? Ay, siya may. Pupuntahan tayo dito. Hi!
Ano meron dito? Ha? This is the newest property of Brenda Mitch. So may nagbenta sa kanya. Binili niya. Dahan natin, tignan natin yung itsura. Hindi pala ang dawa papunta doon. Basta pasok itong bahay. Ano ba? Bato? Itong bahay. Pero yung dito din sa fish pan. May fish pa dyan ba? Wala ang ano dito pa. Pero ano man? Ito na yung kanya. Ito yung nakuha mo. Bago. Yan, limbo man eh. Ang manok. Okay. Mar, ito yung buhay mo, Mar. O, pwede Ito na magiging bahay ni Melmar. Ay. Itong Saging. So, kapit mo na pala yun. Akaragahan yung mapil. Yan man ni Didat bilang. Wala din nila tama. ito. Malawak din hanggang doon sa unahan. Papunta din sa saging. Oo, na mga tilapia na pink. Pila ni? Ha? Nagets mo na. 500 square meter. Dali, taman. Tapos may sarili pang auto. May sasakyan ng kasama. Ay, nga, ligtaw doon. Kaso namin bato. Sana all. Pero okay na rin. Tapos may... May pwesto. May pwesto na rin. Lagay tayo ng kusina dito. Ang bayan. Yung yung lutuanan ni taga-bukid ko, yun ang gagawin ko. Dyan. Ay, ito pala yung nabili ni Melmar na lupa. Ay, char. Ang laki. Ang lapa din pala niya eh. Okay din siya ha. 500 square meter. Kung nagkuha ni Ani Day, dali ba gusto na pili? Ay, so ano yun? Baka may mga skinny, mga sexy kayo. Pinamura na apa? Apa di ay? Ayun ba, dito balay ba? Ang daong bata. Ano yung mga ison? Grabe ka na sexy po. Hi. Pwede kasi dito sa unang mga bata. Uy, nabaho na sila bilat. Marites. Ito kasi maganda at may... Ito mga bapa, mga ano sa mga beauty ko yung katawan na. Parang hindi naman nanay. Si Uyok, ang liit, diba? Magbanog siya. Ang ganda at tapos katabi may ilog. Ni? Si Dudong. Dudong. Bakit luwa? Luwa si Dudong. Ayun, may tambayan po dito. Tapos tabi niya yung ilog agad. Diba? Tabing ilog ang peg. Taray. Panibago na naman po siyang investment. Congratulations, Brenda. Yun ang yun ang kagandahan kapag nasa province. Or ang kagandahan din kapag meron kang pambili. Invest ng invest. Taray. Yung panibagong magiging tambayan na naman po tayo. Mas pinalawak. Kasi kapitbahay. Ito na yung hinaguan. Tapos dyan lang. Isang bahay lang pagitan. Yun na yung lupang nabili ni Brenda. Congratulations to her. So, eto na Mars! Ayan na po. So, nagbibilang na siya para dun sa pambayad dun sa lupa na binili niya. 500 square meter. Laki po. So, magkakabayaran na ng cash. Ayan na. Magkakabayaran na po talaga para malinis na yung title. Na title? Title. Lagi mo kay mama, wala. Lagi, 6,000.